Huy, Roy! Ay, ano ka ba? Nasa library tayo. sorry na. Ang seryoso kasi ng mukha mo eh. Parang gusto mo nang kainin yung libro. Kailangan eh. Hell week na next week. Finals. Lahat sabay-sabay. Kailangan ko nang habulin to. Grabe ka. Ako nga chill lang. Basic lang yung finals. Confident ka ah. Electrical engineering ka. Hindi lang yan parang math quiz sa grade 3. Siyempre confident. Kasi kapag nakagraduate tayo, sasagutin mo na ako, di ba? Hindi naman sapat yun para magpursige ka. Dapat para sa sarili mo rin. May pangarap ka rin, di ba? Oo naman. Pero aminin mo, mas masaya kung kasama ka sa pangarap ko. Excited na nga ako eh. Graduation day, perfect timing. Para memorable. Ay nako Roy. Habang tumatagal, yung confidence mo, nagiging kayabangan. Hindi kayabangan to. Iba ang lalaki. Lalong-lalo na kapag sigurado. At sa edad nating to, sure ka na agad. Hindi pa nga natin nararanasan yung tunay na hirap sa buhay. Yung pagtatrabaho, bayarin, responsibilidad. Lahat yan kakayanin ko. Basta't ikaw ang kasama ko. Kahit pa ipagtulakan mo ako ngayon, hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatunayang seryoso ako. Hindi mo alam, Roy. Maraming pwedeng mangyari after ng graduation. Marami ka pang makikilalang iba. Baka isang araw, hindi na yan ang nararamdaman mo. Feelings ko to, Bella. Hindi mo to pwedeng isulat sa script mo at palitan ng ending. Focus ka na lang kasi sa studies mo. Yun ang importante ngayon. Wala ka talagang bilib sa akin. Wala talaga. Ayokong ako pa ang sisihin mo kapag hindi ka naging engineer. Eh, paano kung maging engineer nga ako? Sasagutin mo na ba ako? May pag-asa? Hindi ko sinabing... Okay. Baka ma-spoil mo pa ako sa sagot mo. Tara, break muna. Libre kita ng merienda. Baka maluto na yung utak mo kaka-review. Hindi ka pa yata kumakain. Oo na, sige na. Pero kailangan ko bumalik agad. Ikaw talaga, Roy. Lagi mo na lang ako kinikidnap. Kidnap ba ang tawag sa kusang sumasama? Ewan ko sa'yo. Tara na nga. May gusto ka pa bang kainin? Wala na. Busog na ako. Sigurado ka? Ayaw mo talaga ng burger? Okay na nga ako. Kulit mo. Pero seryoso, bakit parang ang galante mo ngayon? Hindi no. Alam mo naman, pag hindi galing sa mayamang pamilya, kailangan diskarte. May mga racket lang ako sa labas. Tech repair, konting tutoring, kahit delivery. Lahat sinasalo ko. Grabe ka rin ha. Napagsasabay mo yan lahat, pati yung pag-aaral. Hindi rin biro ang kurso mo ha. Napakasipag mo. Siyempre, kailangan ng magsipag habang maaga. Baka kasi bigla mo akong sagutin. At least, may pang-date na ako, di ba? Hindi pa mangyayari yun, Roy. Mag-aaral ka muna. Pa? So, ibig sabihin, may chance talaga? Ewan ko sa'yo. Pero, Bella, gusto ko lang malaman. Gusto mo rin ba ako? Dito talaga. Sa kantin, Roy. Eh, saan pa? Kapag nasa library tayo, para kung di na humihinga sa kakaaral. Okay. Pero malinaw ha. Hindi ibig sabihin nito, sasagutin na kita. Walang kaso, Bella. Oo. Gusto rin kita. Yes! Sabi ko na nga ba eh. Okay na yun sa ngayon. At least ngayon, may pinangahawakan na ako. Balang araw, babalikan natin tong moment na to. At tatawagin kitang Mrs. Asuncion. Sira ka talaga, Roy. Pero seryoso, Bella. Tandaan mo tong sasabihin ko sa'yo. Hihintayin kita. Kahit gaano katagal. Kahit anong mangyari. Wala kang kailangan gawin. Pangako ko yan sa'yo. Alam mo, grabe ka. Daig mo pa yung artista sa Dear Love. O siya, babalik na ako sa library. Marami pa akong kailangan tapusin. Salamat sa libre, Mr. Drama. Teka lang. Ihatid na kita. Mrs. Asuncion. Ikaw talaga. Deserve mo yan para sa'yo. Kahit masaktan ka araw-araw, okay lang. Dear Love, ako nga pala si Roy. Isang graduating student. Masipag akong mag-aral. At sa sobrang sipag ko, naisasabay ko pang umibig. Sabihin niyong mayabang ako. Pero totoo ang sinabi ko kay Bella. Maning-mani lang sa akin ang kurso ko. Kundi dahil sa isang malaking inspirasyon. Si Bella. Noong high school ako, aminado akong marami akong kalokohan. Pero nagbago ang lahat nang dumating siya sa buhay ko. Totoo nga siguro ang kasabihang,
Alam ng isang lalaki kung sino ang babaeng pakakasalan niya. Sa unang kita pa lang. At para sa akin, si Bella ang babaeng yun. Third year college kami nang simulan ko siyang ligawan. Pero matigas si Bella. Subsub siya sa pag-aaral. At sinabi niyang hindi siya magkaka-boyfriend hanggat hindi pa siya nakaka-graduate. Imbis na mainip o sumuko ako, mas lalo ko siyang hinangaan. Mas lalo ko siyang minahal. Kaya naghintay ako. Nagtiyaga ako hanggang sa makagraduate kami pareho. Klarong-klaro sa akin noon ang tatahakin kong landas. Ang kinabukasan, kasama siya. Pero gaya ng kahit anong daan, may mga hindi inaasahang harang. May mga pangyayaring hindi mo inaasahan. Kahit anong plano pa, ang meron ka. Finally. Bella, kanina pa ako tumatawag. Akala ko busy ka lang. Ano, ready ka na ba para bukas? Graduation na natin. Antayin kita pagkatapos ha. Baka pwede tayong kumain sa labas. Treat ko. Para sa future engineer at future... Ewan ko na lang. Roy, Oh, bakit ganyan ang boses mo? Parang malungkot ka. Roy, simula ngayon, itigil mo na ang paniligaw mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sinasagot mo na ba ako? Hindi, Roy. Hindi kita sinasagot. Ang ibig kong sabihin, may boyfriend na ako. Ano? Boyfriend? Paano? Kailan pa? Bella, hindi ko naman naramdaman na may iba na. Sino siya? Si Tony. Wala na akong ibang dapat sabihin, Roy. At hindi ko na kailangang ipaliwanag to sa'yo. Maliligaw lang kita, di ba? Wala akong ipinangako sa'yo. Huwag mo na akong tatawagan ulit. Ito na ang huli nating pag-uusap. Bella, sandali lang pwede ba? Please, kahit isang tanong lang. Bella? Hindi ko alam kung anong nangyari. Sino si Tony? Bakit biglaan? Naghintay ako. Taon, buong puso. Walang pag-aalinlangan. Pero hindi yata sapat ang lahat ng ginawa ko. Para bang kahit gaano ko kaayos, katapat, at kahanda, hindi pa rin ako ang pinili ni Bella. Masakit. Oo, yung tipong hindi lang puso ang nadurog, kundi pati tiwala sa sarili. Pero kahit ganun, kahit anong pilit kong sabihin tapos na, hindi pa rin namamatay ang apoy sa puso ko. Para sa kanya, kung nahintay kita ng ilang taon, kakayanin ko ulit. Dahil sa puso ko, ikaw pa rin ang gusto ko. Si Bella pa rin ang mahal ko. Dumating ang araw ng graduation at sa kabila ng lahat, umaasa pa rin ako na kahit isang sulyap, kahit mula sa malayo, makikita ko siya. Pero hindi ko siya nasilayan. Parang sinadya ng tadhana na ilayo siya sa paningin ko. At ngayon, nagtatalo ang isip at puso ko. Hahayaan ko na lang ba? Tatanggapin na lang ba ng tahimik ang lahat? O kailangan ko bang hanapin ang sagot sa tanong na hanggang ngayon hindi pa rin matahimik sa loob ko? Hindi ko alam. Pero alam ko, hanggat hindi ko alam ang dahilan, hindi ako lubusang makakausad. Congratulations sa atin mga classmate! Para sa mga gabing halos hindi na tayo natutulog kakagawa ng thesis. Kapal ng mukha mo. Halos ikaw nga ang walang ambag sa ating tatlo eh. Naging tagaluto nyo naman ako ah. Kung hindi dahil sa akin, hindi kayo makakakain. Hindi gagana yung mga utak nyo, no? Okay, fine. Ewan ko sa'yo. Tignan na lang natin sa board exam ang galing mo. Uy, Roy, bakit naman tahimik ka dyan? Parang ikaw lang yung nakagraduate na hindi masaya. Ito na nga, shot ka muna. Masaya naman ako, Rico. Masaya daw. Pero si Bella kasi. Bella na naman! Patay na patay ka talaga dyan, tol, no? May boyfriend na nga yung tao. Isa pa, hayaan mo na. Mukhang kiringking naman yan si Bella. Anong sabi mo? Huwag mong pagsalitaan si Bella ng ganun. Easy ka lang, Roy. Bakit? Isang linggo niya palang nakikilala yung Tony na yun. Tapos nabuntis siya agad. Hindi kiringking ang tawag doon? Buntes? Si Bella? Oo, tol. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Ali? Oo, Roy.
Totoo yun. Kalat na sa buong campus yung chismis. Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit hindi nakaabot sa'yo. Ano naman nangyari yun? Alam mo, Roy, hindi ako magtataka kung hindi papanagutan niyang si Bella. Hirap kasi sa mga ganyang klase ng babae. Akala mo mabait, pero nasa loob pala ang kulo. Ali, tama na yan. Roy, sige na, mag-bail out na tayo. Baka magwala pa si Ali rito eh. Waiter! Dapat ba akong magalit? Dapat ba akong mawala ng pag-asa? Sa kabila ng lahat ng nalaman ko, kahit gaano kabigat, hindi nabawasan ang pagmamahal ko kay Bella. Mas lalo ko siyang gustong makita. Kamustahin? Tanungin kung anong nangyari. Kasi hanggang ngayon, parang hindi ko pa rin kayang paniwalaan na magagawa niya yun. Kahit ano pa ang sabihin ni Ali, kahit wasakin pa nila ang imahe niya sa harap ko, hindi nagbago ang tingin ko kay Bella. Pero sa dami ng nangyari, sa sakit na hindi ko pa lubusang maintindihan, isinantabi ko muna ang paghahanap sa kanya. Pinili kong tumahimik, magpakatatag. Nag-focus ako sa board exam para tuparin ang pinangako ko sa sarili ko. At higit sa lahat, ang pangakong binitawan ko kay Bella na magiging engineer ako para sa kanya, para sa amin. At habang abala ako sa pag-abot ng pangarap, unti-unti ring bumukas sa akin ang mundo. Nakapasok ako sa trabaho, nakakilala ng maraming tao, lumawak ang paningin ko sa buhay. Pero mali si Bella. Dahil kahit lumawak ang mundo ko, siya pa rin ang laman ng puso ko. Siya pa rin ang iniisip ko tuwing gabi. At kahit anong pilit kong umiwas, kahit ilang pagkakataon ang dumating, siya pa rin ang gusto kong makasama habang buhay. Congratulations, Roy! Ay, mali. Engineer Asuncion pala. Congrats, Tol! Ang lupit mo talaga! Hindi ko rin ito makakamit kung wala kayo. Ako nga yata yung naging pabigat sa inyo nung college. Sa totoo lang, akala ko hindi ko na talaga mararating yung board exam na yan. Oh, bakit tahimik na naman tong kaibigan natin? Iniisip ko lang si... Bella. Ilang taon na, Roy! Di pa rin mawala-wala yung amats mo sa babaeng yun. Oo nga. Grabe yung tama mo kay Bella, bro. Wala na kasi talaga akong balita sa kanya eh. Well, ako meron. Gaya ng sinabi ko dati, hindi siya pinanagutan nung Tony na yun. At ngayon, isa na siyang full-time single mom. Single mom? Oo. Bakit parang biglang lumiwanag yung mukha mo, ha, Engineer Asuncion? May iniisip ka na naman, ano? May idea ba kayo kung saan siya nakatira ngayon? Hay naku, Roy. Talagang hindi ka na natuto. Sige na. Baka pwede mong alamin kung anong exact address niya. Kahit yun lang. Para saan? Anong balak mo? Aakuin mo na rin pati ang pagiging ama? Basta, gusto ko lang siyang makita. Makausap man lang, kahit saglit. Oo siya, gagawan ko ng paraan. Pero Roy, seryosohin mo to, ibang level ng pinapasok mo ngayon. Siguraduhin mo lang na handa ka, tol. Dahil pag si Bella pa rin ang gusto mong kapiling, dapat wala na talagang atrasan yan. Oo, sigurado ako. Sino yan? Sandali lang. Roy? Bella, Roy, anong ginagawa mo rito? namiss kita Bella. Ang tagal kong hinanap tong moment na to. Bakit bigla kang nawala? Roy, sandali lang. Bitawan mo nga muna ako. Kamusta ka na? Maayos ka ba? Ano bang pakay mo sa akin? Bella, ilang taon nang lumipas pero ni isang araw, hindi ka nawala sa isip ko. Salamat at nakita kita ulit. Hindi ba dapat galit ka sa akin? Basta na lang akong nawala. Hindi kayang palitan ng galit tong nararamdaman ko para sa'yo. Ikaw pa rin, Bella. Ikaw at ikaw lang. Roy, Tignan mo to. Engineer na ako. May lisensya na ako. Baka ngayon, pwede mo na akong bigyan ng pagkakataon? Roy, may anak na ako. Eh ano ngayon, Bella? Hindi yun dahilan para tumigil akong mahalin ka. Gaya ng sinabi ko noon, pangako ko to sa'yo. At hindi yun nagbago. Teka nga lang. Para akong nalulunod sa dami kong nararamdaman, Roy. Hindi ba dapat galit ka sa akin? Nilalamon ako ng kahihiyan sa mga pagkakamali ko.
Hindi mo ako deserve. Hindi mo pa man hinihingi. Napatawad na kita. At naiintindihan ko, Bella. Maaring hindi mo agad paniwalaan to. Pero gusto kong ipakita ulit sa'yo na ikaw pa rin ang pinili ko. At hinihiling ko lang ngayon, huwag ka na ulit mawala. Natakot ako, Roy. Natakot akong saktan ka. Kaya please, isalba mo ang sarili mo. Huwag mo nang ipilit at hindi ako karapat-dapat. Kung may anak ka, parte siya ng buhay mo. At kung gusto kong mahalin ka, kailangan mahalin ko rin ang lahat ng kasama sa'yo. Alam ko noon pa man may nararamdaman ka rin para sa akin. Alam ko rin na hindi mo sinadyang saktan ako. Pinapaiyak mo naman ako, Roy. Ayokong pilitin ka ngayon. Bibigyan kita ng oras para pag-isipan to. Pero sana, hayaan mong ligawan kita ulit. Sa pangalawang pagkakataon. Roy, kasi... Hindi mo na kailangan sumagot ngayon. Pero, pwede ba kitang dalawin ulit bukas? Gusto ko ring makilala ang anak mo, Bella. Dear love, pinagbigyan ako ni Bella muli. Hindi naging madali ang lahat. May mga araw ng pag-aalinlangan. May mga gabing puno ng tanong. Pero naging tapat ako sa pangako ko. Hindi ako bumitaw. Naghintay pa rin ako sa matamis niyang oo. Hindi dahil sa awa o obligasyon, kundi dahil mahal ko siya. Buo. Buong buo. Hindi man umayon sa amin ang ilang bagay noong una. Pareho naman kaming naging masaya sa piling ng isa't isa ngayon. Hindi ako ang ama ng anak ni Bella, pero ako ang tumayong ama. At sa pagdaan ng mga araw, natutunan kong mahalin ang anak niya na parang sarili kong dugot laman. Tinanggap niya ako bilang papa at walang kasing tamisang tawag na yun sa pandinig ko. Kalaunan, ikinasal kami ni Bella at sa biyaya ng panahon, nabiyayaan din kami ng anak. Buo na ang pamilya ko, hindi sa paraang inaasahan ko noon. Gaya ng sinabi ko noon, porsigido ako. Sigurado ako na kahit anong mangyari, kahit ilang taon pa ang lumipas, kahit ilang bagyo pa ang dumaan, si Bella at ang pamilya naming binuo ang gusto kong makasama habang buhay.